Hello, good morning! Welcome back to our YouTube channel! Okay, for today's video, wait lang po, magalaw. Magalaw yung video, hindi ako marunong humawak ng camera. Anyway, for today's video po, today is the day. Ngayon na po yung ating surgery. Pero, bago po kami pumunta ng doktor, napagdesisyonan muna namin ni Rani, pumunta kami ng Walmart muna para po bumuli ng itlog kasi wala na kaming itlog. Since malapit lang naman yung Walmart doon, parang across the street lang. So, sabi ko, daan muna kami doon. Kasi mamaya, after ng surgery, hindi na kami makakadaan dahil I don't know kung ano ang magiging kalagayan ko after the surgery. Bago, dinala ko na rin pala ang mga gamot ko. Kasi by 8:30, kailangan kong inumin yung isang gamot para daw parang antukin ako or something, para mas less yung parang maging groggy ka, ganon. So, ayan. So, papunta na kami ng Walmart. So, I'll see you guys in a bit, okay? Ayan. So, andito na po kami sa Walmart. Ayan. Si kung hindi, mag-i-splash. Ayan, okay? Mo. May little pond. Oh, hanggang doon. Eh, pag dumaan yung sakyan dyan, basa ka. Ayan, dito. Tapos yung clinic mamaya is doon across the street. So malapit lang. Ano ba yan? Nasira ni na. Uuna na naman as usual. Ang dami ng mga pang barbecue stuff kasi malapit na ang spring and magbabarbecue na ang mga tao. Doon tayo sa ano ran? Itlog. Yan, no, tignan nyo yung mga pang-emergency nila. Ito yung mga nakukuha natin sa ano, oh, sa pila. Tignan nyo yung presyo niya. O, oh, diba? Oy, Ran, kailangan ko pala to. Wala na tayong tomato sauce. Kahit na dalawa lang muna. Kasi mas mura to sa ano, eh. Mas mura sa Carnival. O, ito yung ano, lentil. See, kita nyo, $1.42 rin yan, ah. Saan ang murang itlog dyan? Ayun, may bumura. Oh. Ay, $8 yun. Wait. Mas mo, paano ba yan, oh? Yun, oh. $2.88. Yun na lang kunin mo. 12 lang yung $2.88? Yeah. Oh, 12 lang. Ano yung 18 na yan? Ah, yung 18 yung doon yata, oh. Parang mas mura ata yun. Box 14 pero 60 ay pero 60 pieces yan or yun na lang, kuha ka na lang yan, oh. Yung 432? Oo, isa lang, diba? Isa lang kasi baka makapunta tayong Costco bukas. Ang yung mahal ng itlog. Quality check ni Rani. Sobrang mahal ng itlog. Punta na lang kami ng Costco siguro bukas. Okay, pass ko din. Okay, so nabili na namin yung itlog. At kami po ay papunta na dyan sa clinic or sa doktor.
para sa aking procedure. Nainom ko na rin po yung gamot ko, so medyo nararamdaman ko na po yung epekto ng gamot. Kaya sabi ko kay Rani, tara na, magmadali na tayo. Tapos anong oras na rin ba? I believe parang magna 9 o'clock na rin ata. So tama-tama lang yung dating namin. Mahalo ko mga... Tapos ano... So malapit lang naman, dyan lang sa across the street. So hopefully maging okay naman na lahat, diba? Tapos matapos na, kasi parang uulan ata, makulimlim yung langit na naman, at saka parang umaambun-ambun. Kaya ano, tapos tinawagan ko na rin si Alan, gising na siya kasi si Alan ay papasok sa trabaho ngayon. Kaya po ano, niready ko na rin yung pagkain niya at least para makakain siya bago pumasok. Kaya so eto, babiyahin na tayo or magdadrive na tayo papunta doon sa clinic. Yan. Parkingan. Kung may mahahanap pa siya. Paano doon? Paano? Right there. Umaambun na nga. Sana pagkatapos ng ano, hindi siya umulan. Kasi ayoko magdala ng payong dahil baka makalimutan. Lalo na si Rani pa naman eh, lahat makakalimutan nito. Kaya hindi pwedeng magdala ng payong. Oh, kasi mamaya baka wala na rin ako sa sarili ko ba. Hindi na pwedeng magdala ng kung ano-ano. Namang hirap kapag yung cellphone lang ang dala mo, tas wala kang dalang ano. Ha? Yung wala kang dala na pangalan nito, yung tripod. Kasi ang madulas pa naman tong cellphone dahil walang case. Dali kasi umaambun. Doon mo ayusin yan kung ano yung mga aayusin mo. Ayaw magdala ng payong dahil for sure makakalimutan niya yung payong sa ano, loob. Eh, yung payong pa naman na yun, eh, very sentimental kasi bigay yun ni Ate Jo. See, shout out kay Ate Jo. Yan, kasi nanonood din kasi sila ng aking vlog. Diba? Kaya, wala, nagpapatawa lang po ako kasi sa totoo lang po, kinakabahan talaga ako. Kaya, ano, kaya, bayaan nyo na ako ngayon. Kasi, first time ko lang po ito. First time kong ma-surgery or procedure. Maliban yung nanganak ka ha. Eh yun naman, iba namang usapan yun. Eh ito, iba naman din na usapan. Kaya kinakabahan po talaga ako. Kaya pagdasal nyo na sana maging okay ang magiging resulta dito. Kaya po ano. So, tignan na lang ngayon. Pasok na tayo dito sa loob.
Ayan, ito na po si Rani. Siyempre, as usual, nauuna siya, di ba? Kaya, yun yan. Ayan. Ay, namat, nakapasok na rin. So, yung OB ay nasa taas. Doon uli, yung pinuntahan natin last time. Yan. Sa taas po yan. Huwag na tayo mag-elevator. Stairs na lang. Hihingalin ako ng ano eh. Kasi alam nyo po, hinakakahingal. Isa to sa mga side effect dito sa yung sa ano ko ang yung eh sa fibroid is yung mabilis kang mapagod. Kaya madali kang hingalin. Okay, oh yun oh, tingnan mo naka-elevator, halos sabay lang kaming dumating. Okay, andito na tayo. Tapos, dito tayo pupunta. Oh. Oy, close. Saan tayo mag-check-in? Over here. Okay, sandali lang po. Balik tayo mamaya. Okay, nakapag-check-in na po tayo. So, hintay na lang natin na tawagin tayo ng nurse para pumasok na. Para po umpisahan na yung procedure. So, takot talaga ako. So, sana po maging okay lahat. Wala masyadong tao dito. Kaya, ano, hopefully, mabilis. Mabilis lang yung gagawin nila. Kaya, on ko yung camera on and off. Ay, mag-film tayo on and off. Hindi lahat makukuhanan, okay? Parang, ano lang po, clips lang yung mga mangyayari or we'll see kung makakaya ni Rani kung papapasokin siya, kung iaano siya magstay sa loob para po makuhanan, pero usually hindi sila pumapayag pag ganyan para ano, kaya ano, so I'll see you inside, okay? Hello kakabsat, nandito na po tayo. Ito as usual, nakagown na uli and ready na, mamaya tatawagin na tayo kasi itatransfer na tayo sa kabilang room. Tapos ayan na yung ating wristband. Ito si Rani. Ran, hi. Tapos ito yung room. So last time nasa number 2 tayo, ngayon nasa number 4. Hindi ito yung room na pag yung gawa na yung procedure room, doon yun sa ibang room, hindi ko alam kung saan, pero yun ang sinabi nung nurse kanina. Pinagbihis niya ako, tapos pipick up niya daw tayo mamaya. Ito na yung mga gamit ko, pasupot. So yung sapatos ko, hindi ko lang alam kung saan ko yan iiwanan. Syempre hindi ko pwedeng ilagay dyan sa loob yun, madudumihan naman yung mga damit ko, diba? Kaya hindi ko alam kung maiiwan ba si Rani dito or pwede siyang sumama sa akin doon sa procedure room. Kaya, we'll see. Tignan natin. See you later. Kakabsat. So, nilagyan na nila ako ng pampanamin. Wait daw kami ng 10 to 15 minutes. Medyo masakit. So, nilagyan nila ng anesthesia para hindi ko na maramdaman kung ano yung gagawin nila sa loob. Kung ito, gusto nyo makita yung ano, sandali po, kasi nakahiga tayo. Ayan, ganyan na po ang aking itsura. Nga, hindi ko alam kung makita nyo kasi hindi ko nakikita. Ayan. So, pasensya na sa liiga. So, babalik daw si doctor ng 10 to 15 para tignan kung nag-work na yung naming. Ang daming naming yung nilagay. Parang ilang beses yun. And then ililipat na tayo mamaya sa ibang room. Thank God at pinayagan nila si Rani sumama kasi mas komportable ako pagkasama siya. Kaya yun, eh palita ako, parang madami ata yung sasama. Eh, so parang dami makakakita no ano ko. So yun, medyo ano na po yung gamot sa akin kasi
pinatake na nila, pinatake pa nila yung isang gamot. Kaya yun, para po ano, so siguro po ang last, ang makikita nyo na next time is yung tapos na yung procedure, okay? Kasi po baka bawal kuhanan habang ginagawa yung procedure, kaya po tignan na lang natin mamaya, okay? So pahinga muna ako kasi po parang gumana na yung gamot sa akin and hindi ko alam kung baka makakatulog ako or ano, pero ang sabi naman ni doctor baka gising ako, we'll see, tingnan na lang natin mamaya, okay? So, I'll see you up later. Hello po, so tapos na, pauwi na kami. Masakit yung ginawa nila, in-scrape nila yung ano, yung fibroid, masakit po, kaya ano, mahina tayo ngayon. Marami pa rin tayong mga restriction na hindi pwedeng gawin. Kaya po, ano, babalik ako sa trabaho sa Monday. Yung gamot, inaantok ako. Tapos parang very weak. Very weak ako, like yung mga legs ko parang nanginginig siya. Pinaglakad nila ako from the clinic to the parking lot kasi po para maano yung ano, like yung pagdurugo. And then sabi ni Rani malaki daw yung natanggal sa akin kasi hindi ko na tinitignan dahil sobrang sakit na po talaga. Pinikit ko na lang yung mata ko, nilagay ko yung heat pad. Di ba may heat pad tayo sa bahay? Nasaan na ba yun? Mayroon tayong heat pad sa bahay. So pauwi na po kami kasi kailangan ko nang magpahinga. Si Rani mamaya bibili na lang ng pagkain kasi parang si Alan po ata ay may mga pupuntang mga kaibigan sa bahay, so hindi ko pa alam. Pero thank God naman sa aking mga anak, tumatawag naman sila, thank you. Kasi syempre nag-worry din siguro, hindi ko na sila nakausap, si daddy na lang nila yung nakausap nila. So ang bilis din ng pangyayari, parang 30 minutes yung procedure. Ang nagpatagal lang sa akin is yung recovery. Kailangan kasi make sure nila na wala talagang bleeding na heavy bleeding na nangyari. Kaya po ano yan. So pauwi na kami. So nandito na tayo sa bahay, nakarating na, nandito na ako sa kama ko, papahinga na po ako, and restriction ko pa rin po ngayon ay bawal pa rin magbuhat ng mga mabibigat, and akyat pa na og sa hagdan, bawal pa rin, well hindi naman bawal pero moderate lang daw po, dali lang ha, ano, yan. So kung nandito na ako sa taas, hindi na muna ako bababa, dito na lang. So si Rani, siya na muna yung mag-prepare ng pagkain ko para hindi ako masyadong umakyat at saka bumaba. So mayroon tayong heat pad dito sa ating puson kasi nagka-cramping po ako. Yung ginawa sa akin hindi biro, masakit po siya. Kaya po suggestion ko po sa inyong mga babae, kapag meron po kayong nakitang ganun yung mga blood clot sa mga regla nyo tapos medyo malakas at feeling nyo abnormality, punta na po kayo kaagad sa doktor kasi po malay nyo kung ano na meron doon. Buti na lang, thank God, yung sa akin po ay naagapan agad. Kaya ano, pero medyo according to Rani kasi nakita niya,
medyo malaki na nga din daw yung natanggal sa akin. Kaya buti na lang at ganun lang siya kalaki, hindi na siya lumaki masyado. Kasi otherwise, kung masyado na po siyang malaki, wala nang choice kundi tanggalin na yung aking, hindi ko alam kung uterus or yung basta nakalimutan ko. Yun na yun. Basta may tatanggalin na nila yung ovary mo or yung uterus mo. Parang ganun yata yun. So, thank God kami po na isave namin yun lahat. Kasi hindi naman pa ganun kalaki masyado. So, parang linaser lang. Kumbaga, parang in-scrape lang talaga nila. Nakita namin yung video at inask ko din yung permission kung pwede akong mag-video. Hindi sila nagpumayag kasi bawal daw. Pero may binigay silang pictures and ito po yun. Yan yung mga pictures na binigay nila. So, yan lang yung maia-upload ko kasi nga pinagbawal kaming mag-video. And then, after that, hindi na ako nakapag-video kasi parang very weak ako kanina doon sa clinic. Nagbihis na ako tapos umalis na kami after. Kaya po, and then now ngayon nagugutom na ako kaya kailangan ko nang kumain. So, hanggang dito na lang po yung video ko. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, please like, subscribe, and hit the notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago naming video. Hanggang sa muli po, kakabsat. Bye-bye! Pahinga na ako. Bye-bye po!